maganda ang panahon, Oo. nandyan po ang Pampanga. Alright? Yes. Marcos Duterte! Marcos Duterte! Lakasan po! Marcos Duterte! Iwan na iwan! Marcos Duterte! Marcos Duterte! Ayan. O, eto. Tat muna. Para hindi umulan, gusto po namin i-on nyo muna lahat ng mga Ayan. ilaw sa ating mga cellphone. Makita. Para naman maramdaman natin na ngayong gabi kayo po ang mga bituin ng unit team. Ipakita nyo po lahat ng mga ilaw ninyo! Ayun naman! At sabay-sabay natin isigaw! Marcos Duterte! Marcos Duterte! Marcos Duterte! Marcos Duterte! Marcos Duterte! Ganda! Marcos Duterte! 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 Maraming salamat po! Ganda! Ramdam parang hindi na uulan. Hindi uulan yan, Jeremy. Eto na, para lalong hindi umulan. Nandito na si Utol! Ang pinakabagong dagdag sa ating kilusan. Ang utol natin na siyang nagsusulong ng karapatan ng ating mga kasamaang Muslim. Number 49 sa balota, Idol Robin Padilla! Number 49 sa balota, Robin Padilla, ang utol mo sa Senado. Ako po'y unang-una. Bad boy. Lakad pa lang eh. Yummy. Umayang abrengi, mga kabalin. Ako po'y nagpupugay at tiklop tuhod sa aking ninang Gloria Macapagal Arroyo. Ninang, maging proud po tayo sapagkat ang pinakamagaling na Pangulo ng Pilipinas ay Kapampangan. Ako hindi na po magpapaligoy-ligoy pa. Kasumpaw. Nakikita ko po lahat ng bandera dito sa inyong lugar. Tandaan po ninyo, ang mga Kapampangan ay tunay na revolusyonaryo. Ipinaglaban ninyo ang kalayaan ng Pilipinas. Tayo, sigurado tayo, panalo na si Bongbong Marcos. Sigurado tayo, panalo na si Inday Sara Duterte. Sigurado tayo, panalo na si Jinggoy Estrada. Panalo na si Mark Villar. Si Harry Roque. Si Gringo Nasan. Si Mick Subiri. Si Larry Gadon. Lahat yang panalo na, sigurado ako. Pero may isang nagbabanta, mga kabalin. Ang sinabi ng ang mga komunista na magkakaroon daw ng kaguluhan. Papayag ba tayo magkaroon ng kaguluhan? Papayag ba tayong agawin muli ang pagkapangulo ni Bongbong Marcos? Hindi over my dead body. Hindi na tayo muling mananakawan ng boto. Kung noong 2016, nanakawan nila ng boto si Bongbong Marcos. Pero ngayon, 2022, hindi na mauulit yun. Mabuhay si Bongbong Marcos! Mabuhay si Inday Sara Duterte! Mabuhay ang mga magagandang Kapampangan na bumihak ng puso ko. Mga kabalin, kakantahan ko kayo kasi 3 minutes lang to eh. Ang mahalaga, naintindihan niyo ako.
tonight. Alagaan natin ang ating demokrasya. Huwag tayong papayag na guluhin ang eleksyon na to. Para sa inyo po ang awit na to. Wonderful tonight. She's wondering what love's for. She and brushes along the, and then she asks me, go alright, and I say, yeah, you look wonderful tonight. Mabuhay ang Pilipinas, brad! We'll go to a party. Mabuhay mo yung nasa likod! Turns to see a lady that's walking along with me. And then she asks me, do I feel alright? And I say, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love and the wonder all around. Don't realize kaluguran kita. Maraming salamat po sa suporta nyo sa Unity. Solid po tayo, huwag kayong bibitaw mga kabalit. What? Panalo na tayo eh! Para lasing lang. Para lasing lang. Time to go now. I'm gonna make feeling happy. Amay tagay. She helps me to bed as I turn out the light. I say, my darling, oh my darling, you look wonderful tonight. Maraming salamat mga kabalin. Huwag niyo pong kalimutan ang kabalin niyo sa Senado, Robin Padilla. Ang utol mo, number 49. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maraming salamat po, number 49, Senator Robin Padilla. Iya. Kita mo naman sinabi ni Utol, Robin Padilla. Over my dead body. Iba. Alright.